Sino na yung masabot ko sa mga lang? Salamat ko sa Ginoo na agit talaga ng problems. Kasi doon, tagabi na tamuli ako. Ulit ako, alas 12 ko lang. Tulisan ko rin. Ang tulisan, alas 12 bitya ko ulit. Salamat ka para wala akong badlo sa kasawang at nagkatawa na ko ulit. Nadlo ko sa musilingan pag kasi ko sa nagsunting. Pasalamat ko na-compress sa tagusa. Pasalamat ito sa Ginoo na wala nga kita nga mga luya, magpataas kita. Amen! Usapon ako nga, karong 23 na tayo parte niya. I-chins kita, chins kita, 50 pataas niya. Ang sabot na to, paminaw mga yun. Kung sa'yo anak ninyo sa player, sa banda ba? Sa banda o blank tip o okay kayo siya, basta manamit na 15 at least yung mga tabang na sila, performance kayo, ano? Kung magkapa, magsipara mo sila, ang lang nagano blank tip, kung sa'yo yung gigawin sa sila mga na nagano sila blank tip, kung sa'yo lang rin ako, 15 na wala, wasa. Basta makatabang na sila, kaparte po nga, at least po nga nananginan po na. Ngayon ba? Nagawa mo rin akong istorya? Ayaw, naminaw mo na ang mga papatanan na mag-chins kita. Karong 23 gabi niya, doon na mo yung gasa, gift sa mga musician. O, tagaan mo yung plot kaya. Kaya ano, hindi mo na para sa ito, galingon para una kang kayo salamat. Kayo salamat sa tanang. Na, na-accomplish na ito yung doon, yung mga problema na yung mga layas. Kung ano na siya, na-accomplish na ito. Atong mas naman si Bibing Sitas. Dating yung kan. Sa mga kinikanan ng ko niya, nakabalot na mo ko sa inyong obligasyon inatag na sa aguwa. Kaya mabudget na to ang kwarta para sa party. Sino sure na siya. Sa patukan, kuha sa patukan, dayanin ko na siya pagka wala ka matulog. Wala ka na matulog. I-process, wala. Ano, mainam na dyan siya ba? Ang party dito na simbahan. Dito na simbahan ang party. Magdala mo, kids 50 pataas na. Matagos ako. Tingin kina sila. Dili lang siguro ako, dili ka mo. Amen. At least, kung panalanginan sila. Kaya wala ako ang principles ay ito yung isa kung mag-unity ta. Wala ka mag-iyaw sa bahala o tinuod lang. Kami gabi deprete, tarang kina-player na mabasa yung karang pagod ka taliksik ka ni kayo. Tawad lagi ng ninyo na tama, wala ka maganda. Nawan wala kang panangin. Wala ka. Salamat lang po kung nga mo sabot sa kwa, nagin salamat. Muna ito ang cinta. Kung sa'yo kasulti ninyo, wala tayo mag-kwa, dahil kasulti ninyo. Preparation to concert ako para ang tanan ng mga yun, makato sa tabaw. Ang kanatahan sa kwarta, muna ito para enjoy mo kita. Happy ba? We are one unity. Muna siya ang pinakabis sa plano. Kaya magkita nga natin complicate para ang kanan ngayon sa simbahan, direkaran, para madasi ka niya matos ako kay ako ay mahala mo na ang registration. So muna ako tayo karon mas napag yung pinakamayo. Wala nagsulti sa inyo ang maraming kayo Ginoo sa kanila. Wala kang pasalamatan na ito, yung ang Ginoo na itagaan ko tagkaalam pa. Kaya sa unang nga mga activities na sa iyo, mas ulaw na ito sa unang ko, ito, pangaya ka rin sulusin ka rin yung nakausa. Mangaway, mangka lang. Keith. December 14 sa gabi eh. Malungsan ikaw o dili makabun. Mo'y hinom lang nga dili makapabun. Mo'y ulumos
Mga ganyan ako mga pag-apos. Ginoo, pilit mo kami. Huwag dakong mga butang. Ano ba yung dahon mga kalilig? Posible, may dahon siguro siya. Eh, ilan man ako. Ang bahan di magkapalipa. Ang bahan di magkapalingaw. Ang bahan di usahay magkapahinga. Kung ay hinugdan, nagdili ka magkapahinga. Di ba, okay? Ingon na pulong sa Ginoo na kung dili yung kamamunga, ingon siya ang atsa, ang wasay. Mga salamat na baon ng 1990s. May testimonyo siya na dito sa ilang David, nakaabot sila, mga misyonaryo. Dito ng David ito sa Afrika, kasi napita ito. Dahil ko lang nilang espesyality dito. Ang baboy ko ihawon. Sa libo Kung ba? na mapatay na, inubong. Mo na ilang pinakindot na putahin. Basta nabisita mo bila na inubong ko. Maying ba? Maying. Abutan ko ng mga pinaka mugakas dito, istiluhan niya sa yupon. Hindi na magkahito. Kaya, kaya akong badyaw, sila, mga badyaw na naman, badyaw na. Lisod-lisod yung naman parang. Kaya dito ko daw sa India, kaya India, mga kiti. Basta na daw bisita, ang ilan ko nung ipahinda, karena din sa ato mga pahindaw, kung sunod niya aircon. Nahinang daw ko ni James na maging siya mana kung sunod. Kung yan dito. Saka na siya sa balay, sa iyang bangko na yaglihan dito. Gipangga si James, kasi na di siya magkaramabon kap ang tubig sa ipakita. Naman, dito lagi ko niya ipahinda sa sunod. Hindi ko gana. Unya kay, kung istorya pa man, nagsigil ko niya gising-gising. Unya, sige mo gising, dugay ko istorya ng kanya. Paggawas mo dito sa kanya, mga alas 2 na sa Karnaon. Iyang sila na nagkakaroon. Bitindog niya kutson, may hayang siya sa ito. Nagkatulong siya. Nagkatulong ipluwas. Pluwas na ito. Kaya pagkaluman, butang na nila hapi-hapi. Butang na nila higanan. Kaya ako. Ikaw, panisura. Pero tanan, alang sa kamayan sa itong buhay ka Diyos. Palakpakan na itong buhay. Di na lang wala, di na wala. Pero sila naalag. Ito, ganahan sila. Salamatan ng gima. Okay. Muna mga isuon, Galatians chapter 5. Tagsa-tagsalang basa pa. Galatians chapter 5, verses 22. Apan ang bunga sa Espiritu mo ang Gugma. kalipay, kalinaw, mailog, pagkamabuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, Matinuman. kaagho, Agho. pagpugong sa kaugalingon, Pagpugong sa kabalin. sa mga pagkakamulay sa Kristiyanan. Hallelujah. Maunin ang bunga. Gugma. Iyon siya kalipay. Kalinaw. Luyo sa mga kasamo. Adunay kalinaw. Pagkamapailubon. Pagkamapuanguron. Pagkamaayo. Pagkamatinuan. Faithfulness. Amen. Ang tanan mga matinuan ngayon. Amen. Maunay bunga sa pinabuhi mo. Nanunahin ang mga matinuan. Tungkol kay pag-isad sa Ginoo ni Lord. Ako alagaran ikaw. Hallelujah. Sa tibo. Self-control. Ingin siya against such things. There is no... Ano gusto man siyang pamilin tinariatan niya? Brother Pat, basahan ang libro sa Colossus. Aron kayo magpinabuhi at takus sa Ginoo, na sa higpit kahimut-an niya, magkamapunahon sa tanang maayong buhat, ug magatubo sa kayong mahimut sa Dios. Aron kita mahimutan. I will pray this is in order that you may live a life worthy of the Lord and may please Him in every way, bearing fruit in every good work. Number 2, nga gusto kita mo pabili kita kanina, nga gusto siya, aron ikaw iyang mahimutan. Amen.
madapit. Ang maanak kasi nga mo rin na. Pero mga mga panahon, natin mga tao na ipanalangin ng pastor, tabangin ko. Oh, amin na mga isuon. Nananoy ka ba sa kong ipangaluy? Magkumana sa kinaluy mo at balapakan ng Ginoo. Praise God. Romans chapter 5, verse 3. Kung sa malilamas, sa akong pagpabili sa Ginoo. Sige lang, wala'y kaso. Naay mga lamas kinabuhi. Pero mahinda nung ayaw pagpalayo. Pagpili kanunay sa Ginoo. Praise God. Romans chapter 5, verse 3. Lakaw paniining, nagatalipay ang ibisan sa atong masakit o himong pagkamay ng puso. O ang pagkamay ng puso o himong kalikon. O ang kalikon o himong paglaong. O Sige. ang paglaong, dili mahigawan ka na ito kaya tugma sa Diyos. Ikahuman man, nganhi sa atong kasing-kasing sinabi sa Espiritu Santo nga bigahatag ka na ito. Hallelujah. Sa ba? Kunya. Amen. Happy. Amen. Hallelujah. Praise God. Pagbilin ng gihapon kaniya, mao gani ang udurtan niya kay kung wala siya wa kay mahimo. Bisan asa ka magabangga ka. Mao wala isang pito di ang pastor, ang Ginoo isang pito. No. Kaya mo pili matawa ka sa pastor. Paampo niya pastor. Na ay mga Panginoon namin, ginagawa tawa ninyo. Pero ampo ako ala kaninyo. Praise God. Mao kana mga igsoon ang mahinungdanon ng utang. Ang pangutang. Makahirap ba ang tao sa pagpabilin sa pagsipa? Ang pagwala si Kristo niya. Mahirap ka. Oh, mahirap ka isang bigin niya ka sa sulod. Ang parang kasing layo. O sa'yo na. Hallelujah. Amen. Mau ba yung hanang ikakapabilin niya pili ka nagasita? Kumusta ang iyong kasing-kasing? You can come here inside us. But the problem is, kusama. Makapit ka, umanamo din eh. Ang parang yung kasing-kasing mo. Mau din ang mga isuon. Kung sa may itong hanong ako kita makapagbilin ka na sa Ginoo. Hallelujah. Ang pagpilihan pa ang libros ko nito. May si Pablo no, kaya nakabilin ka niya ang puno. Araw na kita makabantay, diha ka niya. Makabantay kita sa pulong sa Ginoo ng mga siya. Ikaduha ko nito pa. Chapter 13. Ang pagpunay pa na ito balik din mo may ebidensya na ikaw na mabilin sa Ginoo. Kumusta ang iyong kasing-kasing? Hinuhaw ka ba? Ano na kaway kalipay? Ano na kaway paghiwaos? Kasabot man ang hiwaos? Kanang dili katulog? Naghiwaos? Tulay ang inyong pagkalimon, wala pa ninyo. Masinabi na si Kristo ana sa sunod ninyo, gawa sinuon kung kamo nasuta, pinagi sa pagsulay, nagkamo na napakyas kay. Oy. Ingon sa tuos sa Ginoo. Nagpadayon pa ba na doon nagkabay paglaom sa Ginoo? Kumusta ang imong kasing-kasing? Nagapabilin ba? Pwede magapabilin ang lawas, makita sa mga igsuunan. Ang panakasing-kasing nimo. Ang kasing-kasing na to. Ingon si Pablo, susihag yun. Examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourself. Ingon na po sulay eh. Pastor, kasi natin ka na ba ni Piling sa Ginoo, aktibo sa buluhaton sa Ginoo? Gusto ka magpanalangin sa Diyos? Ako gusto panalangin sa Diyos. Itisipin niyo na akong kinabuhi sa ubang mga simbahan. Kung niingon sila pastor, panalangin din mo. Ingon ko, ang panalangin sa Diyos. Panalangin naman sa mga pangalagan. Panalangin naman ko, pagpakihatagon. Panalangin naman 3. Mo na akong giwali. Sikap po nato ang ginagawa. Amen? Amen. Susiho na ito. Ang atong maayong panglawas, dili na akong ibigin siya na dasig sa Ginoo.
Ang ato sige pabili na magbalik-balik, hindi kami ibig sa tinawag, maayo ko na magbalik-balik, pero nato kasi number 1. Hallelujah. Ang nanahiro mas kinawin namin. Amen. Ang tanang uluhatong sa iyo, siya ang himan. Amen. Ako nga nagwali, uluhatong kuni siya ako ang himan. Dili tanan pastor, hallelujah. Dili tanan evangelista, dili tanan apostoles, propeta. Apan kini tanan iyong Biblia sa pagsangkap sa mga katawan sa Diyos, aron siya ang himan. Amen. Kaya kita mo awin ini maghalat ng special number. Wala na siya magpahimaya sa pagalingon apan si Jesus ang iyang himayon. Mga worship leader, usahay nito na itong awin kay Guwapo at Manlugog, may panahon kuhaan ng kurinti, ayaw putla. Kaya huwag na maangar sa kurinti, ipadayon ang pahimaya sa Ginoo. Amen. Dili nila simbahan na ang atong pagpangalan suhol na mga magbubuhat sa Ginoo. Worship leader, sa una ang gibuhatan mo na, pero nakita na mo sa mga simbahan, manimba sila tungkol kay na ay madawa. Wala na ay madawa? Wala na. Tingnan mo ito sa mga kaling mabuhi, magkasubuhi mo ba? Kung simba na rin ang Ginoo sa taong patay na. Yung sa pinaka-isyo, Pastor, yung sa amo, wala ko ni klaro nga isyo. Sa pagsunod na mo, wagin mo isyo. Wagin na mo, wagin mo mga, wag po kisalan eh. Ginoo, na yung madawag sa panalangin sa Ginoo. Yung sa na yung malagi na, muingon ka, Lord, dumingo na sa dusin ako. Kana mo rin Ginoo na nagpabiling sa Ginoo. Hallelujah, amen. Amen, mga Iso. Amen. Si Sakio mo, bubog kamay ka. Kato mo na wala na nagkakaw sa lahat ng karsada. Nagmuna-muna ko sa Ginoo. Pero nanong si Sakio na yan naman. Nanong si Sakio na yan naman. Tumugay sa kanan, nagtungkan niya sa Sakio na kakakit siya. Ay bubog man naging taon siya. Daw sa mga tagupa. Napansin na niyo siya. Pagkapansin niyo niya, kikita niyo siya sa Ginoo. Ubang sa inyo. Palakpakan na po Diyos. Itinahan ng Biblia Iso, mga atong Ginoo, mga atong kasangkasa ng masusunod at panahon. Amen. Mga atong bateri, kung sila na kung bateri, kung ito na bateri na ito, pagkadaghan mo, go away. Okay ra. Kung sa itong kasangkasa, Tawa na. usahay mapuy ang sa gamit. Usahay mapuy ang sa kasangkasa. Ako na. Usahay mapuy ang sa kasangkasa. To kana pwede na. Pwede na mag-advertisement. Kung mahinudan ang palayo kini, Muy klaro kasi. pabili sa Diyos. Kami nahapon sigara. Ang matag-usa, ang pinito ni Ani, gusto ka ba maputli at balang sa Diyos? Gusto ka ba maputli at balang sa Diyos? Ano siya milik pa? Ingon siya makakita siya. Pasulaya siya. Each one should test his own action. Kuyog man naman ni Alex kasi una di siya. Then he can take pride in himself without comparing himself to somebody else. Action. Gusto ba sabihin siya ang nalala? Ang matang-usa, pasulaya sa iya sa pagalingon ng iluhatan. O kunya, sa kalingon ng nahamang kasi pagalingon. O kunya, siya Imunsuhan siya ng atong pagaling. Pitik ba? Ang bata kita mo siya yung sura. Active ni mga hasler ba? Kapula ka na yung mga active ni mga hasler. Matagal ka na. Active ka na may yunso. May nga. Wala ka. Kini mga dagang mga anak. Kapula yung mga kurso ng mga bata niya. Dubli. Dubli mo. Basta mo dubli ni isa. Hingga mo na yung mga lawas. Kaulian mo po. Mo sa akong kinabuhi. Yung sa una akong kinabuhatag 10 minutos. Karulat na yung minutos. Amen. Lord, so una, iniksimba na mo. Tawagin mo na sa suwabog na ko.
ano? Iba. Amin. Hallelujah. Tingong sa tanang dagway. Ugbaha sa tanang mga pagsulay sa kalibutan. Mga guniti Ginoo ang kinabuhi. Amen. Magpabilin kami kanino. Mga Lord, Ikaw man ang Diyos na adunay matawa makasusi sa among kasingkasan. Kung ano na may nakita nimo nga adunay bigil sa among mga kinabuhi. Nahimong gumunha, kuha akin nino. Ang sa among kasingkasan magpabilin ng mga haong kanino. Among gipasalamatan Ikaw kay Ikaw raman ang among himala. Ang tanang mga paagi sa buluhan mo, ang tanang paagi sa pagmaya, ang tanang paagi sa mga paggay, Ikaw ang among mahiman. O salamat Lord, ang among mga kinabuhi sa kaunay hinlugig, among mga kinabuhi. Pugli ang kami, dili Ikaw malimbungan. Kung kami magalimbungan kanimo hunan, nagalimbung kami sa among kaugalingon. Dili kami magkataka sa pagbuhat o maayo. Saglit kami nahimo naman imong mga anak. Dili kami magkataka sa pagpadayon sa pagpangalagad na malipayon. Tungkol ka Ikaw nagasaan ng kanang sa imong grasya. Salamat Lord. Naninig at lawa Ikaw ang among mahiman. Kung salamat usab Lord sa kalampusan sa mga pamatan mo. Ikaw ang ihimaya. Ang ipasalamatan mo sa Lord, ang mga ginikanan na isuporta sa mga buluhan mo, Ikaw ang mahiman. Kung niinitanan kaming tanan mga kawat o sa magpatinudaanon kami sa among mga buluhan mo. Magpatinudaanon kami kung ano na may mga kakulangon, pasayloa kami mo. Among ipasalamatan Ikaw, luyo sa kahapo o kalapoy sa among panglawas. Sa mga bata ang ibrian sa Diyos. Ginoo dili na mo ihikaw ang mga pag-ampong kanina. Aniya karon ang among mga gamot. Nagapapungang ito sa mga gamot magkakabihol kanila. Panalangin mo na mga bataan. Na magatubog sila na wala yung mga katulian, makabaton sa mga maayong paglawas. O ayaw itugian sa mga pangitabo, ayaw itugian sa mga kabalatian, ayaw itugian sa kurat sa kaaway. Inuurang itugyan sa iyong kamhanap sa mga. O salamat kayo, Ginoo, na among irinis usab ang kinabuhi sa mga kabataan. Among irinis usab ang kauswagan sa mga kabataan. Among irinis, Lord, ang pagkamatayong sa kinabuhi. Nadaan ka ang kinabuhi sa mga matinudaanon. O ba nang inyong mga matulunda na magabantay o pagkatiman kanila. Salamat, Ginoo, sa inyong mga kaayong panalangin na nagagawa. Hallelujah. Salamat, Lord.
Lubat. Tapang. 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 Yaila. Pagi.